Hello mga Chewseros, mga paps, mga boss! Welcome back to our YouTube channel! Yes, thank you sa mga 30,000 loyalista ng mga Chewseros. So salamat po. Maraming salamat po. At dahil dyan, meron po tayo giveaway from Grypz belt. Yes. Paano ba sumali, Walo? Watch out the entire video. Simple lang. And then we will tell you how to get Grypz belts. Wow! At ilan ang mananalo? 3 lang naman. Wow, 3. So panoorin niyo po yung buong video para malaman niyo po kung ano yung mechanics. Yes. At dahil mahilig kami ni Walo mag long ride, napansin namin ang mga iba't ibang uri ng mga back riders. Yes. So ang tanong, isa ba kayo sa mga to? Panoorin niyo po. So nakita na nga po natin kung mga iba't ibang klase mga back riders, no? Yes, nakakaliw sa video pero ang tanong, safe ka ba, back rider? Ayun, kaya kausapin natin ang distributor ng Grypz belts, the ultimate gear in passenger safety. Tara! Ayan. Hello Archie, salamat sa pag-invita sa akin. Greetings po sa lahat ng mga motovlog Canvasero viewers. Ako po si Karl Reyes and ako po yung distributor ng Grypz belts. Okay. Ngayon, gusto ko po i-address yung mga kaligtasan ng mga riders natin, especially mga pasahero, kasi ako po, I'm also angkas user, I also ride as a passenger sa motorcycle, and ang gusto ko lang po is alternative safety measures, kasi kunwari, ang kotse may seatbelt para sa pasahero, safety ng rider and passenger, kailangan at least yung motorcycle riders, yung mga nakaangkas na sa likod, family sila or yung pupunta sa trabaho, safe sila, especially kapag umaandar yung motorcycle. So, ito po yung product na dinevelop po natin. It's called the Grypz belt. Nakaka-excite yan, sir. Grypz belt. Okay, exciting po ito. Yan, ito po yung content ng drawstring bag. This is the premium quality na Grypz belt. As you can see, may tag po siya. May instruction sa likod, how to use it. Yan. So, ang una-una ko pong features po dito, kaya namin ito ginawa is it has to be, number 1, quality. Right. Number 1 has to be quality, and number 1, it has to be safe sa gagamit. Okay. So, I'll go through one by one yung mga special features ng belt po natin. Number 1 is very obviously the handles. Okay, this is a very, very sturdy stitching po. Ang tawag po dito is reinforced stitching. Right? Hindi po ito matatanggal kahit kailan. Okay? Reinforced stitching po siya. Second, meron po tayong reflectorized na strip. So, kahit na mag-isa lang yung rider sa gabi, sa likod, kitang-kita pa siya pag tinamaan siya ng headlight ng sasakyan. Right? Very, very, it will alert the incoming riders or incoming cars from the back. Yan. Next is, going back sa handle, if you notice, yung handles po niya is very ergonomic, no? Sa kamay, ergonomic po siya, meaning, saktong-sakto po sa kamay natin. Hindi siya alanganin, hindi siya masakit, hindi siya nakakangawit. Very, very solid po yung grip. Kasi yun po yung importante. Pag nakasakay ka sa likod, you need safety and security bilang pasahero. Okay? Now, dito po tayo sa harap. Yung buckles po, ito yung star po natin. No? The buckles na ginamit po natin are very high-grade, high-durable buckles na garantisadong long-lasting and it will always serve its purpose na maglalak. Right? Very heavy duty po siya pag minasdan ninyo. They're very thick buckles. One buckle, ang weight po niya can carry up to 200 pounds.
200 pounds? 200 pounds po siya bago masira. Or more. Right? So, since dalawa siya, almost 400 pounds. Sir, this is not the usual This is not buckle the na usual madaling buckle. masira. No, diba? no. This is heavy duty. So, garantisado po yung safety ninyo. Right? So, we chose high quality materials. Second, you have the slider to lock in yung strap niya. It's an extra safety measure. In fact, hindi po natin kailangan ito, but we put this as an extra safety measure. And then if you go down, ito po yung loop, belt loop po siya. So kung may extra ka na flap, ipapasok mo siya dito para maganda siya tignan. Safe na safe. Yan. And then, last but not the least, we have the mesh. So breathable po siya, hindi siya nakakangawit sa likod. And ang kagandahan po ng belt na to, even as a single solo rider, pag sinuot nyo to, it will help your back, especially pag may long rides po tayo. It will help your lower back during your travels. So, hindi lang po siya pang pasahero, pang single solo rider din po siya. Oh, Right. So, yan po, the Grypz safety handle, first in the market. But it will greatly enhance yung safety of the passengers. Why? If you notice, lahat ng mga riders po natin, lahat ng mga viewers po natin who are passengers din sa bike, alam niyo po saan naman tayo humahawak as usual. Ako din, ganun dati. Yung sa likod ng bike, di ba? Yung handle dito, or kay kuya, yung driver po natin, hawak tayo sa damit o sa balikat, or worst case, especially mga female na riders natin, hindi hawak at all. Nakalagay lang sa lap nila yung kamay. There's no safety whatsoever. Zero po safety yung right? So this will greatly enhance po yung safety ninyo. This is a quality product that will last a very, very long time. Ang warranty po natin dito is lifetime warranty. We give a lifetime warranty. Naging lifetime warranty Lifetime warranty yan. po ito. Meaning, if anything happens to the buckles, worst case scenario, yung buckles niya, something happens which I guarantee it won't happen. Or medyo na-loose yung thread po natin, surrender it back to me, I'll give you a brand new one. Ganun po yung guarantee ko dito. Ayos. Wow! Sobrang ganda po nito. Ayos. Quality in mind. And then, yung extra feature po natin, may bonus po tayo. We have a water-resistant pouch. So, dito po natin lalagay yung cellphone, yung mga license o paper, receipts doon. Dito po natin lalagay. Water-resistant po siya. Iba po yung material nito sa material ng belt. Okay? So, kung ay umuulan, no? Hindi mo babasa po yung cellphone. Sir, paano siya nilalagay? Okay, ang demonstration po niyan is very simple. Open niyo po yung isang buckle and then garter po ito. So, all you have to do is slide yan, para makita po niyo. Slide the buckle inside the garter. Yan. Very tight po siya to guarantee po yung safety. Ang galing, no? Ilagay yung cellphone. One. Pasok niya. So, one. And then, of course, yung isa to balance. At water resistant. Oh, water resistant. Yan. So, nakapasok na siya. So, once it's in, hindi na po siya gagalaw. Safe na siya. Then, saan niyo po lalagay yung belt. Yan. So, yung cellphone, yan dito nilalagay. And then, yung handle sa likod. Ang kagandahan po ito is kung kunwari, mag-boyfriend kayo or gusto makahawak sa likod, simple po. Iulog niyo yung belt sa harap. Ayan na. Tama! Magic. Diba? Magic. Nasa harap yung handle. Yakap na si boyfriend. Hindi mo na siya pwede pakawalan kahit siya lang. Hawak na siya likod. Or, kunwari po, as I mentioned din, yung passenger seat sa likod mataas. Pwede nyo itong i-adjust. Up the torso. So, kunwari, mataas na yung passenger sa likod, tataasan mo na yung belt niya, adjust mo ulit. Adjust lang. Para nandito rin hanggang mas mataas. Mas secure. Mas safe. Importante is you're in this holding position. Ganun. This is the best safety position po. Ayos. Okay, so speaking of, sir, adjustable po, ano? Hanggang anong size po ba siya? Yung size niya,
is from 24 waistline up to 42. Wow. Hanggang 42 Up to 42 yung waistline. Oh. So, it fits a wide variety po ng mga riders. Subukan niya natin. Susubukan natin. Pakita natin sa kanila mamaya yan. Kasya sa akin yan. Magkakali naman po ang Grypz belt. Okay. Ang price po ng Grypz belt, ang retail price po nito is 1,350 pesos. Right? So, I encourage every one of you, mga kababayan po natin, if you're a passenger, if you're a rider, if you're concerned, if you have a friend na you know who needs this belt, you can order this belt online. Meron po tayong website that you can visit and order. It's called www.grypzbelts.com www.grypzbelts.com. Or you can also like our Facebook page, facebook.com/grypzbelts. Yan po. Okay. Thank you very much. Kung interesado po kayo maging distributor or wholesaler, all you have to do is send us an email sa info@grypzbelts.com. Okay, yan, sasagutin po natin yung mga tanong niyo. Ano, adjustable siya. 36 ang waistline ko at kasyang-kasya siya at aabot nga daw siya ng 42. Diba? So susubukan ko, kasama ko kapatid ko, si Mi, subukan namin. Okay? So tignan natin. So kailangan, humawak ko dito. Para naman sa mga mag-boyfriend, alam na natin, no? Sabi nga ni Sir Karl, i-adjust mo lang ng pag-ganyan yan. Diba? So, para dito naman nahawa. So, tignan natin. So, kasama ko lang yung kapatid ko si May, bagong gising. Sabog pa. So, tignan natin. Mag-alala kaya hindi kami naka-helmet kasi nandito lang po kami sa tapat ng bahay namin. Okay. Hindi pa pala naka-on. Yan. So, ganyan naman. Okay, may anong pakiramdam mo na merong hawakan pag sumasakay ka ng motor? Safe. O, Safe diba? ako. Safe talaga. Ayun. Kasi may hawakan. Tama. Ayun. Yun. Ngayon, gusto nyo bang magkaroon ng Grypz belts? Ayan ang ipamimigay namin ngayon. So, watch out for the mechanics. I-like at i-share ang video ito sa inyong Facebook account timeline with the hashtag GrypzBelts at i-screenshot at ipadala po ito sa AU Videos Facebook account. You may also check the mechanics in the description below. Ay lahat po naman nag-send po ng screenshot ng ginawa po nila. Lahat po yun magiging entry. Okay. Yes. At tapos po lahat po yun ay magiging stub at ito-draw siya on February 24. Yes. Ang lahat po naman nanalo ay ipapadala na lang po ng Grypz belt sa inyong bahay. Yes, plus more. Yes, thank you so much! So, ano pang ginagawa? I-like na, i-share na, i-post na sa Facebook account nila at with hashtag GrypzBelts at i-screenshot at i-send sa AU Videos Facebook page account. Grypz. Thank you so much! Bye-bye!